post yan, sino pa ang sasasya ito kung sarili lang yun. Sino pa po? Saan po? Yung balita po, matulad yun. Yan sila sila. Sabi mo, sa mundo, ako sila sa mga basir, sa kasitwas. So, ano? Okay. Close. Para yung kahit yung Hindi ako nag-offer. Ako nag-offer. Pero hindi ako nagsabi na. oras na yung Si General Rizal, kuhain nyo. Pati sa ito din, nagkakaisang Metro Manila. Hindi tayo umutang. Lahat yan, implementation po. Pati sa mall. Ayun po, kakausapin nyo. Pero wala naman pupunta dyan. Sir, tara sir, ngayon. Mayor! Wala po na sa upuan. Sa pag-ano, si ano ang sekretary nga yung pagbabalang na sa poster. Sa okay na. Okay, para simulan na namin muna. Good morning, no, to everyone. We had a very fruitful meeting, no, with all the mayors and of course DILG Secretary Anyo and DOH Secretary Duque and General Rizal representing PNP. No? Napaka-importante po itong naging pagtutulong po namin dahil ang magpapatupad po talaga dito is yung NCR, ating mga mayors po ng Metro Manila. At madami pong mga naging katanungan sa implementation po dito ng ating quarantine, no? As a region po. Meaning, yung NCR po, tinitreat natin na isang region. Gimmick lang kung saan-saan. No? Ito yung kung saan-saan nagpupunta ako, nakikita yun. Ang priority natin ngayon, supermarket, groceries, medical, and then yung ating pong mga bangko. So hindi po natin kailangan mag-hoard o mag-panic, kompleto po ang supply natin. Pinayagan po ang delivery ng goods, pinayagan po, no? Yung mga gulay natin na galing sa norte, i-deliver sa Metro Manila, pwede yan. Pero ang lilimitahan lang yung pagpasok at paglabas po ng Metro Manila, na valid yan. Madaming magpapalusot na naman, no? Sabi nga ni General Elizar, lahat ng klaseng palusot gagawin niya. Kailangan po maintindihan ng mga kababayan natin. Hindi po namin kayo iniipitan para sa amin, no? Ito po para sa ating lahat. We need to stop spreading of the virus. So the only way to stop this is to limit the movement of the people carrying this. No? So yung pong kanyang mga technical yan, well, basically, di ba ang purpose natin itong community quarantine is to restrict the non-essential entry ng mga tao sa loob ng contained area, which is Metro Manila. To i-restrict natin. Pero syempre may mga exemption. At the same manner, we want to prevent
the non-essential exit of the people from Metro Manila going out. Dahil yun ang purpose ng quarantine. Kaya nga lang, wala tayong work suspension. So, ibig sabihin, kung wala tayong work suspension, we're expecting that workers will travel, di ba? At maaaring mag-cross sila sa boundary. So ngayon, ang concept ng PNP to conduct checkpoints, not only along the borders of Metro Manila, so that we can prevent or restrict yung entry and exit nila, dapat meron silang, well, ang pwede lang dumaan doon, sino? Yung mga exempted. And who are exempted? Meron tayong mga outline doon. Basically, the workers. Yung mga workers, exempted sila pwede doon. But meron silang proof na kanilang employment. So, nagbibigay din tayo ng guidance doon. And of course, the health workers and law enforcement agencies, yung mga pregnant, yung kailangan magpa-check up. So, ito yung mga exempted doon. Inside Metro Manila, magkakandak pa rin tayo ng checkpoint. Dahil hindi naman ibig sabihin nasa loob ka ng Metro Manila, you can travel, may movement ka pa rin sa loob. Pwede ka rin lang na magkaroon ng movement sa loob kung ikaw ay kasama sa exempted. You are going to or from your place of work at saka pauwi ng bahay. So lahat ng mga exempted na sinasabing ito, dapat quarantine kayo sa loob ng bahay. Sino itong mga ito? Di yung mga estudyante at iba pa na wala man namang dapat gawin. Of course, yung pupunta na bibili ng mga gamit o kagamitan sa bahay, ito syempre is mga exempted dito. But we would like to suggest na ang gagawa nito, sana yun na rin sana kasama sa exempted na yun na mga nagtatrabaho. Bakit natin ito gustong sabihin? Alam mo, maraming mga guidelines na lumalabas ngayon at maaaring lalabas pa. Coming from concert agencies, DTI, DOLE, DOH, and other. Kailangan ng PNP para dun sa aming adjustment. It so happen na bukas is Sunday. So, wala pa masyadong maraming tao. Pero ngayon, nagbi-meeting ongoing mga agencies at ibibigay namin ito sa aming mga pulis na sasama sa mga checkpoint operation. So, ina-adjust namin itong kung anumang mga development. But we would like to assure the public na ito pong aming mga patas or mga regulations o provisions na ating inilalabas, ayaw po sana namin that this will be something na isi-circumvent o mag-get around yung ating mga tao. Kung po sanang hanapan ng palusot, kung hindi, ang ating gawin is that sundin natin sana ito dahil we need your cooperation para hindi na dumami pa ang mga infected at we can save our lives. Sir, kaya po walang IDs, like informal workers, household helpers, drivers, coming from nearby cities, everyone. Kanina sa usapan namin kanina, yung pong ating mga local government executives ngayon will advise the barangay chairman na magbigay ng mga necessary. Pero sinasabi nga natin dito, as much possible kasi yung mga kumpanya, they will take care of their employees na malimit na. Hindi lang kasi natin, wala lang kasi work suspension. Pero, as much as possible nga, kaya nga yung balagin kanina ng ating GM, ng MMDA, na nire-recommend kayo yung mga closure ng mga malls para malimit na itong ganitong mga activities so that our people will just stay there. Sir, no ID no entry. Ganun po ba? No ID no entry. Yes, no proof of employment, hindi ka makakalabas o makakapasok ng Metro Manila. At yun ang i-implement ng ating pag-uusap. Okay. Actually, no, ganito yan eh. Yung resident po ng Metro Manila, lahat tayo is para tayong person under monitoring. Kasi nandito tayo sa loob ng kinwarantine na area. Wala tayong pinagkaiba sa bansa na pinanggalingan na mayroong virus at umumili ito na kailangan i-quarantine. So yung sa atin po, mag-self-quarantine na po tayo kasi nga sinabi ko kanina, ang virus hindi gumagalaw, ang gumagalaw yung carrier, yung tao. So mas malimitihan po ang pinupuntahan ng tao, mas makakasave po tayo na kumalat ng virus na yan. Ang hinihingi lang naman natin, 1 month to contain it. Kasi pag ito po, pinabayaan natin, inisip na naman yung karapatan natin ng pagpapasyal, kakalat po ito. Kailangan isipin muna natin yung sarili natin. No? Tandaan po natin, wala pong exempted dito ngayon.
Ultimo sa ibang bansa, sikat na basketball player, nagkakaroon. Asawa ng presidente, nagkakaroon. So lahat tayo pwede magkaroon. Hindi sa tinatakot mo namin kayo. No? We just want you to worry na yung katawan nyo, ipirmi nyo. Habang gumagalaw kayo, mas lumalaki po ang chance na dumami o tayo'y mahaba. No? Yun lang intindihin muna natin. Yung iba pong pinapatupad ng PNP na ito may linaw, huwag po natin masyadong gawing technical. Ang reason dito is nililimitahan natin yung pag-ikot ng tao. Lalong-lalo na sa Metro Manila kasi tayo sa NCR, isang region tayo, so lahat tayo person under monitoring na. Isipin nyo, lahat tayo bawat isa. No? So, hindi yung nga masyadong technical, paano si ganyan, paano kakain, paano ganyan. Isipin muna natin, we're 12 million in NCR population. Gusto ba natin lahat yan? Ano nangyari sa Italy, sabi natin sa Kano? Nung lumaki, saka nag-lockdown. Nandiyan na yung problema. Eh ngayon, 60 plus pa lang tayo. Rapid yan. Pag gumalaw tayo ng gumalaw. So yung piloso po ng magsasabi mo, ito ba pwede, walang ID, pagawa sa recto. Napakababaw eh. Kailangan na alamin natin bakit natin ginagawa to. Hindi yung paano natin malulusutan. Yung pinapatupad natin ng pinaka-reason lang, eh para protektahan tayo lahat. Diba? So yun ang itulong nyo ng media. Na hindi yung paano lulusot, paano makakaisa. Hindi ka nakaisa pag nakapasok ka, kung galing ka sa labas, pwede ka mahawa. Diba? So tigilan muna natin yung mga intriga ng na paano to, paano si ganyan. Isipin natin, paano natin may iwasang lumakad at gumalaw para hindi natin makalat po. Yun dapat ang mga tanong natin. Sir, yung curfew ba is for everybody or underage people? No, ang curfew na pinag-usapan sa atin is from 8 p.m. to 5 a.m. Ito nga yung mga non-essential, meaning yung magikinig lang. Sabi nga may exception lagi, nagtatrabaho ka, call center agent ka, of course pwede ka. Bibili ka ng pagkain, of course pwede ka. Pero kung gagawin mong palusot yun para makalabas ka, yun yung sinasabi ko nga, nasira natin yung purpose, ba't natin ginagawa yung 8 to 5. Ano ba karamihan pinupuntahan ng 8 to 5 ng mga bilatino? Nagpa-bar yan, nagpa-party yan. Yun ang iniiwasan natin. Sir, are we advising na lang po bars or clubs, other establishments, similar to that? I think it's closed, even the movie houses. That's why we're also requesting the malls. No? Huwag na natin pabayaan mag-shopping pa ng t-shirt, sapatos yan, pantalon, bagong sofa. Hindi kailangan nyo yan eh. Ang kailangan natin ngayon, yung pagkain, yung gamot, na madami tayong supply, kaya huwag kayo magpanik. Sir, anong oras natin i-limit yung mall operations? I think it's totally closed now. Yun ang unang request. Recommendation. It's up to the LGU's concern. Except groceries, diba, supermarket, banks, and other essentials. Sir, Mike po, RDT. As ko lang sir, yung mga services na mga jobs like yung mga salon, and then mga hotels, restaurants, kasama ba ito sa maaari mo na-recommenda na ipasara muna pasamantala kasi dahil nga po yung services might contact the other people, no? Kasi like magmamassage or whatsoever, and then yung mga kainan. Actually, sabi nga natin, ayaw natin i-deploy ng trabaho ng mga nagtatrabaho. Tuloy lang nila kung nagtatrabaho ka ng bahay. Ngayon, kung pupunta ka, ibang tanong kayo. We're just discouraging people to go out. Yun lang. Ngayon, magtrabaho ka, walang problema. Hindi ka bibigyan ng magtrabaho. Kung wala kang kliyente, hindi na namin kasalanan yun. Mag-iingat ang tao eh. Sir, pinapalagkan din yung question. Kasama po ba yung media or exempted po ba yung media? It's your job. So kung trabaho niyan, allowed kayo. Kung kayo ba, gusto nyo na dikit-dikit kayo, it's up to you. What we're practicing is social distance, di ba? Yan, it's up to you. And then yung tungkol po sa public transport natin, I think the OTR is a meeting today. So sila mag-a-announce kung anong guidelines sila. Ang dito lang po sa amin, yung ating Metro Manila Mayors at the DILG Department. Sir, question. Sir, paano yung implement yung curfew doon po in the context of travel? Like for example, I work in Caloocan but I live in Paranaque or Las Piñas kasi nabuta namin ng 8 p.m. sa daan. Paano po yun?
Gumalaw kayo dyan, boys. Ano, nakatingin lang kayo dyan. Yung general but there are exceptions. Kung galing ka sa work mo, exempted ka. Kung kailangan mo bumili ng gamot, exempted ka. So, may exemption siya. Pero sabi nga natin, essentials. Kailangan. Pero kung pwede kang bumili ng gamot, bukas ka naman. Ang bottom line, people are advised to stay home. Stay home. Wala kang gagawin, stay home. Kung papasok sa trabaho, kung magpapagamot ka, go. Bibili ka ng pagkain, go. Other than that, stay home. Yung iba na cabinet at saka senator, nagkano sila, di ba? Self-quarantine sila. Kasi they believe meron silang nakadaupan na positive. Ang public, hindi natin alam kung meron na tayong nakadaupan na positive o hindi. Kasi karamihan dyan ay asymptomatic pero dala na nila yung virus. At this point of time, hindi na tayo pwede mag-self-denial na wala ito. We're counting and going up. 64 na tayo ngayon. 64 times 64. Ilan yan? Pag pumalo ng 100 times 100, pag pumalo ng 100, exponential times 100, that's 10,000. Ganito yung Italy 2 months, itatalo pa sila kung na-lockdown, hindi. Hayaan lang natin to kasi, sayang yung economy natin, tourism natin. After 2 months, sabi nila, we should have taken drastic measures. 2,600 cases a day. Beyond that capacity. Ang trabaho na ng armed forces nila, tagal-dala ng mga pasyente sa iba't ibang probinsya kasi hindi na kaya. Ayaw natin umabot sa mga. So, in-advise ka rin talaga natin, everybody to go on self-quarantine. Pag wala kang gagawin, stay home. Sir, di ba pwedeng suggest natin na pati yung mga work mo na para, kasi parang risky pa rin na lumalabas din yung mga tao. We didn't know kung sino yung mga carrier. And then definitely, mas maganda siguro kung magagaling sa government na at least mag-home muna sila lahat para at least ma-secure natin hindi pagkala sa buong Manila. Yan yung mga original na recommendation ng technical body sa INT. Pero siyempre, maraming titingnan yung economy, yung day-to-day subsistence ng mga workers, at ang mga intervention na gagawin. So, ang lumabas sa ating memorandum, provisionally, ay pinapayagan yung mga nag-work. At ini-encourage natin yung employers na kung sana mag-adjust sila sa kanilang work schedule. Ang kung pwede, gamitin na yung mga leaves, privileges ng mga kanilang mga trabahante para mabawasan yung aalis ng bahay. Kung pwede, magamit din sana yung 13-month pay, pambayad na dito sa isang buwan na hindi mapupunta. Pwede na ilabas sir. Hindi, yun ang mga recommendations natin. Yun yung mga sinasabi natin sa gumagawa ng pag-uusap sina DTI, sina Secretary Bello, sa mga kumpanya na ito para makatulong. Kasi nandito pa tayo sa general community quarantine. Pero ang ating LGUs ay may kapangyarihan na magtakda ng enhanced community quarantine. Ito ang talagang tinatawag natin total lockdown. Pag ginawa natin yan, wala nang lalabas ng mga. Wala na rin papapasukin. Absolute, except kung may body designate na bibili ng pagkain o kung kaya susupply ng pagkain. Yan ay nasa power ng ating. Sir, yung mga government offices naman po, like DILG, FRB, kasi may mga transaction kayo araw-araw dun. Mas marami rin siyang tao at the same time. Like ito ng PSA o NBI at the same time. Hindi nyo ba advise, sir, na yung mga... Meron, ang lahat ng frontline services ay hindi mawala ng tao.
at merong skeletal force na pumapasok, plus yung work flexibility, work at home. Ang importante ay ang mga frontline services. We'll make sure that they are 100% functioning. Sir, sabi niyo kanina, MMDA has the discretion to declare enhanced community quarantine. Ngayon po meron na po bang naka-enhanced community quarantine given that there are cities na meron 10 positive COVID cases? Ang enhanced community quarantine ay iba-ibang level. Pwede magsimula sa mandatory quarantine ng isang tao sa kwarto niya. Pwede rin family quarantine, buong household, may infected, yung buong bahay. Pwede rin subdivision, enhanced community quarantine. Pwede rin kapag more than, halimbawa, dalawang subdivision infected, pwedeng barangay. Kung at least dalawang barangay, pwedeng city or municipality. Yan lahat ay pinag-aaral na mabuti. Tatlo po ang magkakatuwang dyan. Ang LGU, ang DOH, at ang DILG. Sa ngayon, katatapos ng meeting, ay ang ating mga mayor ay magsasagawa ng mga kaukulang preparation kung ano yung kanilang ibibigay. At syempre, dito, Metro Manila, hindi mo pwedeng sabihin. Iba si San Juan, iba si Mandaluyong. Halimbawa, isang bahay lang yan. Ang isa pumapasok sa San Juan, ang isa pumapasok sa Makati, ang isa pumapasok sa Quezon City. Pag uwi niya, isang bahay lang din yan. O paano naman magkakaroon ng distinction? Kaya, ang ini-encourage natin sa mga Metro Manila mayors, magkaisa tayo, kung ano yung action ng isa, magsuporta tayo. Sa mga household subdivision, okay pa yan. Kaya pa natin i-isolate. Pero pag lumabas na ng mga barangay, hindi na natin kaya. Kailangan natin pag-ipunin. So, kalalabas lang ng ating memorandum, huwag natin madalhin yung mga mayors. Kaya natin sila mag-isip, i-weigh nila yung mga facts, at we will support whatever decision that they will make. Excuse lang, ano ko lang, tawag kasi Mayor, yung tungkol po dun sa curfew na unanimous, pwede siguro as Mayor, ikaw na Papakiyo ko, parang nakalive tayo, yun po tayo. Yuko, pare. Nakalive tayo, pare. Magkaroon stage of So, babasahin ko lang yung Metro Manila Council resolution na unanimously in-approve ng 17 Metro Manila mayors kanina. Kung wala man yung Metro Manila mayor, merong representative. And allow me to read the resolution. Urging all local legislative councils of the National Capital Region to issue an ordinance declaring a city or municipality-wide curfew in their localities due to the novel coronavirus COVID-19. Whereas on March 12, 2020, the World Health Organization declared the novel coronavirus COVID-19 as a pandemic. Whereas the continued and accelerated spread of the COVID-19 has been observed within the National Capital Region. Whereas President Rodrigo Roa Duterte on March 12, 2020, adopted Resolution Number 11, Series of 2020 of the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease, effectively placing the entire NCR under community quarantine. Whereas in order to properly implement the guidelines provided for in the order of the Chief Executive, strict measures of social distancing and community quarantine must be adopted. Resolved, as it is hereby resolved, that the mayors of the National Capital Region, acting in unity with the national government, in order to preserve and protect the lives and health of their constituents, do hereby declare and promulgate, acting as one body in the Metro Manila Council, strongly recommend to all local legislative councils of the NCR to issue ordinances for curfew from 8 p.m. to 5 a.m., subject to their necessary guidelines as they deem necessary.
approved and confirmed this 14th day of March 2020 in Makati City, Metro Manila. Signed, Danilo de la Puslim, Chairman, Mayor, and all the 17 mayors of Metro Manila. Mayor naman isa, yung sa malls. Yung lang resolution na lang. Another resolution, resolved as it is hereby resolved that the mayors of the National Capital Region, acting in unity with the national government in order to preserve and protect the lives and health of their constituents, do hereby declare and promulgate, acting as one body in the Metro Manila Council, strongly recommend to all local legislative councils of the NCR to issue ordinances for the temporary closure of malls and establishments of the same kind, except those offering essential services such as groceries, supermarkets, pharmacies, restaurants with home deliveries, bank services, and establishments offering medical services from March 14, 2020 until April 13, 2020, subject to a day-to-day evaluation and other exemptions the city or municipality may enact. Approved and confirmed this 14th day of March 2020 in Makati City, Metro Manila. Signed by Chairman Danilo de la Puslim and all 17 Metro Manila mayors. Regarding the curfew, ano po yung parusa kung hindi kasi kung nahuli po yung Actually, it will be a local ordinance. Actually, it will be a local ordinance. So, it's part of the ordinance yung penalty system. So, ginagawa pa ng mga mayors natin yan. Importante lang na, sabi ko nga, importante lang. Intindihin natin bakit may ganyan. No? Yung pagkalat na, pag-spread ng virus, at unnecessary na pag-alis po ng bahay. Malinaw naman po yung sinabi sa kanyo, as much as possible po, nandito po ang DOH recommendation to, sila po ang expert dito, is stay indoors. No? So, Sir, on the part of PNP, sorry, Secretary, sir, what would be the declaration of enhanced community quarantine? Given them as of the latest report, we have 10 cases now, and we have 8 or 6 in other cities and metros. The general rule dito ay kung meron na tayong sustained community transmission, continuing human-to-human transmission. Okay, so yan po ang binabantayan natin. Inatasan po tayo ni Pangulong Duterte na i-assess ito on a daily basis. At siya mismo ang binibigyan namin ng mga pinakahuling kaalaman and risk assessment. Kasi yun naman po ang ginagawa ng Department of Health. Kung maalala ninyo, lahat po ng mga resolutions na ipinasa ng Interagency Task Force ay nakabatay po ito doon po sa atin mga risk assessment. So, yung atin pong sustained community transmission or human-to-human transmission. So, and as of the latest monitoring, wala pa tayo? Wala pa. Well, hindi natin masabi yon with certainty. Kasi nga, alam lang natin kung ano yung mga exponential growth natin na nakikita ay mabilis na. Okay? So, yan ang mukhang pupuntahan yan at hindi magtatagal. It's going to be very quick. Second, may recommendations na ilagay na lang daw sa isang hospitals lahat ng capacity para at least mas mabilis yung pag-contain. Hindi yung set doable siya. As of now, mahihirapan tayo dahil maghahanap pa tayo, magtatayo pa tayo ng ospital. Tinitigan niya, pinag-aaralan kung yung lung center, halimbawa, ay gawin designated COVID-19 infection hospital. Pero ang problema, meron tayong mga pasyente na ando doon at may mga cancer, may TB. So hindi naman natin basta-basta din sila pwedeng ilipat lang. Hindi yan para ka lang nagtabi ng mga upuan and give way o appliances. So kailangan ng mas malalimang pagsusuri ng surisyon o mungkahing ito. On the part of PNP, General Eliazar, sir, kasi kahapon hindi pa masabi. Last two questions.
Kahapon po kasi during the briefing po ni General Sinas, hindi pa ho finally na ilabas, na finalized yung borders na babantayan, saan ho sa south, saan ho sa north, at saka sa loob, saan po magkakaroon dyan. Yes, tama yun. Kasi sinasabi nga natin na patuloy yung paglabas ng mga implementing guidelines o mga guidance coming from the concerned agencies. At ngayon nga, basically kasi ang concept na natin, kaya sabi natin kanina, itong mga borders ng NCR, we will not allow or prevent or restrict itong pag-cross nila, pagpasok at paglabas. Of course, meron exception, kagaya sinasabi nga natin. And so, right now, the LTFR, DOTR has having a meeting para malaman natin kung ano yung mga specific guidelines na gagawin itong mga sasakyan nga, for example, yung mga buses na bago pumasok ng Metro Manila, pupunta muna sa isang lugar kung saan doon i-check kung yung mga laman nun ay authorized or exempted o pwede pumasok. Ano itong mga to? Kaya sabi nga natin, yung mga workers na going to or coming from their place of work, and pati na rin itong mga emergency officials or employees like health workers at mga members ng mga law enforcement agencies at iba pa na mga exempted doon. By the way, through the directive of our President, concerned agencies, at sa amin po itong PNP, upon guidance of our Chief PNP, nag-create na po tayo ng joint task force. Ito po yung kasama ang PNP, AFP, Philippine Coast Guard, and Bureau of Fire Protection para mag-create ng task force to deal on this. So kasi kami ang mag-i-implement itong mga checkpoint operations and other enforcement efforts para po itong quarantine ay ma-implement natin. And I was designated by the group to be the task force commander nitong persang ito. And patuloy yung aming gagawing mga adjustment so that maibigay natin sa ating mga law enforcement agencies kung ano yung mga do's and don'ts, pati na rin yung mga gagawin nating mga guidelines sa implementation. But basically, tama po yun, to restrict non-essential entry of people to Metro Manila and to prevent the non-essential exit of people going out of Metro Manila but with exemption. Knowing na wala naman tayong work suspension dito po sa atin. General, Last three questions. General, nabanggit po kanina ni General Eleazar na no ID, no entry. Paano raw po yung mga drivers, mga household helpers na wala namang ID maibigay ng employers nila? Meron naman ID. Wala rin company letterheads. Pero wala as much as possible. Pinag-uusapan natin sa mga tao na illegal ang movement going in and out of Manila. Kung hindi naman talaga kailangan. Halimbawa, mga personal drivers, dependent sa movement ng ako niya. Kung wala ka naman talagang gagawin sa Manila, baka na pumunta ng Manila. Ngayon, kailangan talaga dito strictly may documentation. Kung wala kang documentation, sorry, hindi ka pa pwede pumasok ng Manila. As simple as that. So kung wala kang ID, kumuha ko ng certificate of employment mo. Anything that would prove that you are working to, may ka merong business establishment dito, merong SEC, business permit, picture kung saan yung opisina mo or store mo. So anything that would prove. Kasi sa ngayon, limited yung binibigyan natin ng makapasok dito. Pagka mapatunayan natin na meron kang valid reason, i-allow ka. Pero pag wala, you'll be very strict. On the, there is doubt, then sorry. Hindi mo naman siguro hindi ka mamatay yung hindi mo pagpasok ng Manila. Magagawa mo pa rin na siguro ang gagawin mo sa probinsya. Kaya nga, sana nananawagan ako na kung kayo wala naman talagang gagawin dito sa Manila, huwag na kayo pumasok dito. At yung lalabas naman ng Maynila ngayon, expectin ninyo sa April 12 na kayo makakabalik ng Manila. Ganun lang yan kasi. Yeah, doon po sa pagpasok po ng mga goods, commodities, pagpasok pas palabas ng Metro Manila, paano po siya papatupad? Pagka goods, hayaan na lang po ba o sasailalim pa rin po doon sa protocol na i-check? Hanapin yan, may mga delivery, receipt at saka dito. Basta meron mga papeles na hawak kung saan nila i-deliver, may permit din yan. So, yun ang mga dokumentahan natin. Basta food,
supplies, medical equipment, unhampered dyan. Mapapasukin sa Manila. Sir, paano po kung galing sa religious activity, tas medyo late na tapos, inabot ng curfew, consider ba yan as non-essential? Unang-una, gusto natin, ano bang mga activities, i-adjust na nila before the curfew. Huwag na sila makipag-compete sa curfew. We are in a different time, situation. This is not ordinary. Kailangan natin ng cooperation. We have to really regulate and restrict the movement of the people and practice social distancing. Ito nga, nagbabiolate tayo sa social distancing. Dapat 1 meter radius tayo sa bawat isa. Sir, balikan ko lang po kay General Inasar kasi bandang huli sila pa rin po yung implementer dito, PNP. Na-identify na po ba natin kung ilang po lahat yung point of entry ng Metro Manila para yung concentration na doon lang papasok, doon lang lalabas? Ilalabas natin today. Right now kasi nag-meeting pa siya. But basically, itong ating tatandaan kasi, itong mga lugar ito, laging magkakaroon ng mga checkpoints dyan. Kaya nga, ang point natin dito, because of this quarantine, of course, ang ating expectation is kukunti na ang magka-travel, di ba? So yun nililimit nga natin kaya nga wala na itong mga wala na yung ibang mga activities or meron tayong mga suspension ng classes. So we are hoping na ang mga tao natin nasa bahay na lang. And only those exempted, magtatrabaho, sila lang ang pwedeng lalabas ngayon. So the specific locations na tadaanan, basically passable naman lahat yan. Unless meron tayong mga lugar, isasara natin, pupunta na sa main thoroughfares. So before the end of this day, maglalabas tayo nitong mga specific locations kung saan andun ngayon ang magsasagawa tayo ng mga checkpoints. Yes, of course, in the coordination of LGU, we advise our local chiefs of police to always coordinate with their LGU para mas maging maayos ang implementation nitong mga checkpoints. Sir, kailangan pong statement ninyo kasi ngayon ikinakabit na naman sa human rights violation ng gagawin ho ninyong once and for all, matuldukan ho ito, statement ho ninyo na walang mababiolate kasi may mga nagkakabit na naman. Alam mo ito ang isipin natin dito ngayon, yung karapatan nating mabuhay, nating lahat. Kaya nga sinabi ni Secretary Anyo, pinakamaganda sana, huwag tayong gumalaw para yung 14 days, kung meron man, ay mamatay yung bakterya. Pero pag meron tayo itong virus, ano ito ililipat ito? Kaya nga pag-usap natin so ang dami nating guidelines na ginagawa, but we are working on a condition na hindi absolute So marami itong guidelines namin lalabas. Ang request namin, huwag niyong paikutan, do not circumvent this, but isipin nyo na ginagawa natin ito para sa ating lahat. We need your full cooperation. Kung hindi kayo nagtatrabaho, kung hindi kayo health or emergency workers, stay at home. Doon na lang kayo para matapos sa atin ito at hindi dumami ang madisgrasya sa atin. Wait. First, meron pa kami mga meetings pa po sila. Maglalabas po ng final guidelines po. Ang DOTR, hindi pa rin namin masagot po yung kanila. Kasi ngayon na po yung meeting nila, kailangan pa rin namin sa mga okay, last three. Secretary Duque, sir, kasi yung circle raw is versus South Korea ang ginagawa raw is active testing na mas efficient daw because mas less yung kanilang mga cases versus Italy na mas mataas ang cases. The question is, can we do that daw po ba na active testing na lang and can we import more tests? Ganito po yan. Meron tayong global shortage ng ating rapid diagnostic test. That is PCR-based, RT, real-time polymerase chain reaction testing. Okay. Ngayon, meron na po tayo mga dumating na galing sa South Korea, donation, 500 yung dumating po kahapon, meron na naman daw darating, 1,000. Meron din mga nagpahayag na, ang China magpapadala ng about 2,000. Ang atin lang pong sinisiguro na sa mga test RTT, itong mga rapid diagnostic test. Tsaka pala yung rapid diagnostic test, hindi yan parang pregnancy test. Napupunta ka sa bahay, iihi ka, titingnan mo, magkakaroon. Hindi po ganun yan. May kailangan pa din yung makina na kung saan padadaanin yung specimen.
na may ihahalong chemical para ma-fingerprint yung virus na masiguro natin na siya talaga yun. Alam niyo kung bakit? Pagka ang test false negative, scary. Nakakatakot. Kaya, pag-iingatan po natin ito. Ganun pa man, inatasan na natin ang Director General ng FDA. Nabilisan na yung pag-evaluate nitong mga test. So, i-evaluate sa Lunes, ito po dumating mula po sa South Korea. Meron po isang magandang loob na siya po ang gumitna para mapabilis ang pagpasok ng rapid diagnostic test. So, yan po ay palalawigin po natin ang kakayahan ng RITM, yung pong UP, yan po, binabantayan na natin yan, at kinukompleto lang po yung kanilang mga compliance para sila po ang pangalawang testing center. Sir, essential travel para meron tayong iniisip ang publiko at saka mga enforcers. What does essential travel mean? Para meron tayong defense at meron pa enforcement. In Metro Manila, yes. Yeah, within Metro. What does that mean? Essential travel, if you are going to work, if you are seeking medical attention, if you are buying essential goods, and if you are doing official function, like our government officials. So, ililimit lang natin doon. Yung mga magbobol, mag-strolling, bibisita sa mga pinsan, wala na yan. Hindi na dapat yan. Kasi, essential yun. Kaya mong gawin yun after 30 days. Enforcement po, kung may nakitang tao, ano yung procedure na gagawin? Tatanungin kung bakit nasa labas, tapos hihinga ng proof. Yes. You know if a person's telling the truth. Well, sisitayin niya, in the case of that, pauuwiin talaga yan. Kung mag-resist siya, arrestuin siya. So, ganun lang sa kasimple. Ano lang ito eh? Very simple lang. Pwede ko rin bigyan ng diin yung sinabi ni Sec. Yung mga may essential activities na kailangan magampanan. Sisiguraduhin na kung pupunta sila halimbawa sa mga bilang ng mga bukas na mga lugar, sa mga whatever, laging may social distancing na laging ino-observe na. Huwag po natin kakita. As of yesterday, the same. 62, yeah. And 5. Okay, thank you. By the way, thank you po sa mga mayors natin, ng Metro Manila mayors. Thank you. Actually, kanya-kanya kami ng paraan ng quarantine. Sabi nga, pwede i-quarantine yung bahay lang mismo.
Pwedeng yung building lang, pwedeng yung barangay, pwedeng citywide. So depende yan sa sitwasyon sa kanya-kanyang issue. Pagkatapos itong pagpupulong ito, nang naging mas malinaw yung mga patakaran, ako'y makikipagpulong sa DOH patungkol dun sa 12 confirmed COVID-19 patients dito sa San Juan. Lahat ng dosing yan ay nasa iba din ng ospital at lahat sila in stable condition. So kailangan na-analyze natin anong mga barangay sila nakatira, saan yung mga tahanan nila, para mapag-desisyon natin mag-protect anong klaseng quarantine ang gagawin natin. Oo, pero sir, in San Juan, how exactly yung magiging? We have to analyze saan nakaspread yung mga COVID patients natin, anong mga barangays. Right now, they're in 5 barangays. 5 out of 21 barangays. So, we are determining exactly kung ano yung specific addresses nila compared or in relation to their the size of their barangays. So, yun ang aralin natin mabuti. Kakatapos ko lang ng pagpupulong ngayon at I'm now on my way back to San Juan. And I will meet with the DOH and the city health officer to plan this out properly. Importante, gaya nga na napag-usapan, yung movement talaga ng tao sapagkat hindi natin alam sino ang infected na o hindi pa. So the intention really of the Metro Manila Council meeting today is to limit the movement of people in and out of Metro Manila and, if needed, in and out of cities that have a lot of COVID-19 cases. So in San Juan specifically, have you identified quarantine facilities for specific? Okay, meron tayong San Juan Medical Center na pwedeng magdala ng mga pasyente. Ngunit yung 12 na confirmed ngayon ay nasa iba't ibang pribadong hospital na. Ang nangyari ngayon sa dami ng nagpapakwarantin, ubos na rin talaga ang mga available hospitals. Kahit sa private hospital ay talagang puno na rin. So ang sinasuggest ko ni DOH Secretary Duque, pwede tayo mag-home quarantine even if we are positive. That is what the Secretary mentioned earlier. Just in case walang available hospital facility. But with the case of San Juan, all 12 are now currently in hospitals and they're all stable. So for example, if I'm a San Juan tapos Pwedeng pumunta sa San Juan Medical Center to coordinate with our health officers. Ngunit hindi naman dapat lahat magpa-test. Naglabas na rin ako ng guidelines sa ating social media at sa mainstream media na sino lang yung mga dapat magpa-test. Ito yung merong mga nararamdamang sintomas o nilalagnat, inuubo, sinisipon. Sila yung dapat magpa-konsulta. So, we have to also be circumspect about what we're doing. Hindi tayo dapat mag-panic. At importante dito yung panatili natin malinis sa ating mga katawan, lalong-lalo natin mga kamay. Pagbukas ng mabuti gamit ang sabon at tubig, alcohol. Social distancing napaka-importante. Kaya naman kinansela natin lahat ng public activities. Yung mga graduation, kinansel muna natin yan. Big events, cancelled muna. At base na nga dito sa mga rules and regulations ng quarantine, only essential activities and travel will be allowed. Kung hindi naman importante ang gagawin natin, manatili lang tayo sa ating mga bahay para yung virus, kung sakaling ito na sa katawan natin ay hindi na kumalat pa. Sabi ko makalat po kasi sa social media rundown ng community quarantine. I'm sorry? May rundown ng community quarantine. What do you mean rundown? May parang picture po na may balo, parang orange. Hindi, wag mo. Kayo maniwala. Fake news yan. Ako ang tanongin ninyo tungkol dyan. So, malabo sir na may ganun scenario. So, remember, what we are trying to do is restrict the movement of people, especially those who have come in contact with positive patients. So the fact that San Juan has 12 positive COVID-19 patients, that means these 12 have surely come in contact with other people. Yun ang gusto natin i-trace at yun ang gusto natin i-limit. Sapagkat kung ang mga taong ito ay hayaan natin
bumiyahe o gumala kung saan man, siguradong mas marami pa silang na-infect na iba. At yun ang kaya natin. Oo, sir, last na, no? Kanina po dun sa meeting sa Manila. Yes. Well, yun nga, napag-usapan namin at napagkakasunduan namin na all 17 local government units in Metro Manila will be considered as one. Meaning we will have one unified decision. Kaya naman, pare-pareho kaming nag-agree na number one, mag-implement na ng curfew. So this will be from 8 p.m. to 5 a.m. But this will need an ordinance from the local councils and mga city council. Pangalawa, itong mga mall sa aming mga cities ay kailangan talaga magsara muna at magbubukas lang yung mga essential commercial activities such as yung groceries, yung pharmacies, restaurants na nag-deliver ng pagkain at mga bangko. So yung mga hindi essential, kailangan din sarado. Thank you. Yes, we have flyers, but since in the advent of social media, there's comment is pinapashare namin sa lahat yun. Right now, lahat naman ng 21 barangays are implementing sanitary and disinfection activities and tuloy-tuloy lang siya. Or area, itong Metro Manila. Ibig sabihin, Yeah, in general, huwag kayong lalabas ng bahay. Makakalabas ka lamang kung accepted ka sa quarantine yun. Ulitin ko, dahil ikaw ay nagtatrabaho, dahil hindi naman suspended na board, ikaw ay member ng health and emergency office and agencies, at accepted ka dahil meron kang mga pupuntahan na required medical attention. So, yun lang ang kami. Pinapaalala natin, tutusin mo, hindi talaga sila. Minsan, thank ako. Kaya nga dengue virus, so coronavirus, kahit hindi, virus eh. Kasi ito na ibang virus sa 6 to 8. Nagpas ng 8 to 8, patay. Yung sabi sa rin ka-offer ko. What's 6 to 8 page? What's page? Power of hydrogen. Yung acidity niya. So, pagka acidic sir yung region, o yung mga virus. So, parang Sige, can you text me? Okay lang, pwede ko lang ba? What's your name again, sir? Relier po sa ako yung sa ating DILG Sec. Ay, punta sa office ko. Sabi, di ba tama yung may pinatakan na natin? I remember. 0917 539 30. Okay, thank you. Sige, thank you. Thank you.